Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel! Yan! So, another day today and naisipan kong mag-film. Kasi ito yung part 2 ng aking continuation ng aking inspired makeup look. Yung first makeup look na ginawa ko, actually pinost ko yun sa Facebook. At yun ang majority na gusto nilang gawin ko. So, ginawa ko naman. At ito siya. Ayan. Yung link is ilalagay ko sa description sa baba. So, basahin nyo yun, okay? Para makita nyo. Please watch that video, guys. And don't forget to like that, okay? Ayan, guys. So, ito naman, ang gagawin ko today is gagawa ako ng inspired makeup look pa din. Ayan. Kung hindi pa tayo friends sa Facebook, ilalagay ko ang aking Facebook dito. Sana i-follow nyo ako. Ayan. At yun nga, naisipan kong gawin din siya kasi meron din akong mga friends na nagsasuggest na, yes, gawin mo din yan, girl. So, ito na nga, gagawin ko na siya. At yung inspired makeup look na yon ay si Miss Anne or Mama Anne. Ayan. Mama Anne Clothes. Yan. So, kung hindi nyo pa alam, favorite ko siya. Siya yung first na YouTuber na napansin ko na nagme-makeup. And dun ako na-inspired talaga sa kanya. Ang ganda ng kanyang makeup. Kaya na-inspire ako na gayahin siya. Okay? So, without further ado, let's go ahead and start na, guys. So, ilalagay ko lang tong aking handy-dandy. Charot. Wala talagang handy-dandy. Kaliligo ko lang, guys, kaya medyo basa pa yung aking hair. Una natin gagawin is yung ating mata dito. Okay? So, yan ang ating unang gagawin. Ang gagamitin ko is itong NYX kasi ito na yung nakasanayan ko. Medyo madali na siyang gamitin sa akin. Kaya, yarn! Sana magaya ko, guys. At samahan niyo akong mag-struggle dito. So, makapal ang kanyang eyebrows. Extend lang natin ng konti kasi parang mataas kasi yung eyebrows niya. Parang lang naman. Napaka on point ng kanyang eyebrows eh. So, ganyan yung kanyang kilay. And guys, i-share ko lang sa inyo kung pareho kayo sa akin na nagsa-start pa lang mag-build ng inyong mga makeup. Yes, must have itong e.l.f. na ito. Kung gusto nyong mabili to, sa Amazon ko to nabili. And $4 lang siya, 4 na siya. So, ang ganda niya. And ang dali niyang gamitin. So, yeah. Gamit ko lang itong e.l.f. kong concealer. So, wala na talaga akong ibang concealer eh. Yung isa kasi, nagki-cake na siya. Yung isa kong concealer na ginagamit noon, hindi ko na siya ginagamit. Kasi nagki-cake na siya sa akin. Pag nilalagay ko siya, para na siyang, hindi na siya nagsiset. Kaya hindi ko na yun ginagamit. So, unahin natin dito sa taas. Ganda ng makeup niya dito kasi nakaka-on fleek. And yan, na-inspired tuloy ako. Kung napapansin niyo, wala na akong nails. Yes, tinanggal ko yung nails ko, guys, kasi gusto kong may itatry ako. Yun ang inaantay ko today. Meron kasi ako nakita sa TikTok ng mga nail arts. And then, yun, napansin ko yun, ang ganda. Meron din ako nakita sa friend ko na si
Si Sis Kath. Hello, sis. Kung nanonood ka, hello. Ayan, sa kanya ako nakakita. Nag-post kasi sa Facebook na ang ganda ng kanyang nails. Kaya, napasabi ako na, ang ganda-ganda nito. Kung hindi nyo pa nakikita, guys, yung nails na ginagawa ko is polygel siya. Kung hindi nyo pa nakita yun, ililink ko yun sa baba kung gusto nyong makita. But, hindi ako expert, guys, ha? Natuto lang talaga ako, guys, kasi alam mo yung gusto mo talagang matuto, tapos, nanood na lang ng tutorial, ganon. Yung nails ko, ang ginagawa ko, hindi siya press-on, but ang ginagawa ko is polygel, and then, yung kulay is gel. Nang ginagawa ko sa nail ko. Kaya matagal-tagal siya bago siya matanggal. So, kung ano man yung natira, yun na rin yung ipa-primer ko sa aking eyelid. Kasi, pwede mo naman gamitin yung concealer as a primer. Kung gusto mo. Kung wala ka namang eye primer. Pero kung may eye primer ka, pwede na din yun. Meron kasi akong eye primer, pero yung primer parang dun sa, nabili ko sa Sephora, na meron kasi siyang kulay, meron siyang kanang glitter-glitter ba? So, ganyan na ang ating medicine. And then, next nating gagawin is, kukuha lang tayo. Pantay ba? Pantay ba? Hindi ko alam. Parang hindi siya pantay. Parang naka-curve ang touch. Ito. I-cut out lang ko. Andito pala si Eliza, guys. Say hi! Hi! Dito kasi sa kwarto. Sinasamahan niya ako pag nag-film ako. So, mag-eyeshadow na tayo. Ang gagamitin kong eyeshadow is itong Juvia's palette. Ito yung The Magic Mini by Juvia's. And, iset lang natin muna yung ating mete. So, ang gagamitin kong pang set is ito siya. Si Cassie. Yan, si Cassie. Kasi para lang siyang powder eh. Yan ang ating gamitin na pang set. So, ito yung ating gamitin na setting brush. Ayan. Ayan. Pagkatapos nating iset yan dyan, kuha lang tayo ng, kasi parang meron siyang ginamit na transition dyan. So, kuha lang tayo ng brown. Ito yung Nana. Nana? Nana? So, kuha lang tayo nito. Ayan. Kuha lang tayo ng konti. Konti pero marami. Ayan. And then, ang ginawa niya is, nilagay niya sa parang grayish na din after. So, lagay lang natin siya dito. That is, kuha lang tayo na medyo grayish or, yeah, something grayish or black na kulay. So, meron tayo ditong i-etch. Yan. Wala siyang pangalan, guys, but yan. Dito ito sa coral na Nubia 3 na coral from Jovia. So, yan ang ating gagamitan. Ito, gamitin natin tong brush na to. Ginawa niya is nag-eyeliner siya. Okay, so, good luck sa akin. So, ito yung gamitin nating gel na eyeliner kasi parang ito yung mas safe na gamitin since beginner ako. Charet! So, ganyan siya. Medyo makapal siya, guys. But, we are going to use something para hindi siya masyadong makapal. Ayan. So, gamit lang tayo ng cotton para i-erase yung unnecessary na kulay.
reason na unahin talaga yung eyes kasi para hindi sayang yung ating foundation, guys. Ayan. So, medyo manipis na siya. Pero okay lang kasi kakapalin din natin yan mamaya. And then, itong kabila, tanggalin ko lang. Ayan, ganyan na siya. And then, what I am going to do is kapalan ko na naman siya. Ganon. Ayan, lagyan na natin ng konti, guys. So, sundan na natin yung okay, and then, kuha lang tayo ng concealer kasi concealer lang natin yung in-erase natin kanina. Napaka-importante talaga ng concealer, guys, kasi parang ito yung nagko-correct ng iyong kamalian. Charot! Yan. Ito kasing concealer, guys, siya yung nagko-correct ng mga discoloration or mga, alam mo yon, yung mga gusto mong i-correct sa face mo, lagyan mo lang concealer, tapos yun, nako-correct na siya, di ba? Kuha lang tayo ng ating blue color. So, ang ginamit niya dyan ay blue. So si Ive yung ating gagamitin. Since siya yung matingkad siya talaga. Matingkad siya ang kanyang kulay. So, ang ginawa niya is ilagay niya lang dyan. And then, yan, nagsisimula ako sa outer corner. And then, whatever it left, yan, ilalagay ko siya sa inner. Yan, para siyang fade. Kuha lang ako ng blending brush, guys. Ayan. Tapos, i-blend lang natin. Ayan na siya, guys. So, parang dark blue yung aking ginamit. Tama siguro yung Yejedi yung pinili ko. Pero, binan ko na lang siya, guys, para hindi siya masyadong dark. So, blend ko lang siya ng hanggang mag-kuan siya. Maganyan siya. Ayan. Susunod kong gagawin is, kasi meron kasing light color dito. So, kasi parang light blue lang kanyang makeup. So, patungan natin siya ng Yemuja. So, finger lang aking gagamitin. Tapos, itap-tap ko lang. Para maglightan lang siya ng konti, guys. Kasi parang dark yung napili nating kulay. So, ganyan na siya. So, kinamay ko na lang siya, guys. Kasi wala na tayong ibang brush. Anyway, tinatap-tap ko lang naman siya dyan. So, ganyan. Ayan. So, ganyan na siya, guys. And then, next kong gagawin is, linisin lang muna natin itong dito. Ayan. After that is mag-eyeliner tayo. I-connect na natin yung ating eyeliner. So, tapusin ko lang itong isang mata ko, guys. Then, after that is tapusin ko itong kabila. Dali lang siya, guys, pag gel yung ginagamit mo kasi ang dali lang i-erase pag may mali ka. And then, kung meron kang gustong idagdag, like ganitets, gusto mo siyang medyo intense yung liner, so dagdagan mo lang siya ng gel. Pero hindi naman masyadong tsaka, yung sa baba walang kulay, is gagamit tayo later ng eyeliner. Tapusin ko lang tong kabila para vongga na. Okay? A few moments later. Ayan na siya, guys. So, ganito yung kaniyang final look ng kaniyang, hindi pa talaga final. Bakit ko sinasabi final? Hindi pa final. So, ayan. Malapit ko na natapos siya. So, lagyan ko lang siya ng itong, yan, yung light color.
And then, yes, magka-foundation na tayo, guys. Kasi yung kanyang foundation is puti. So, gamitin natin itong Itech, si Fit Me foundation. Gamitin ko itong aking Frankie Rose na foundation. I-mix ko lang siya. Marami na nauuso na ways na paglagay ng or pag-base mo ng iyong face. Pero ito pa rin ako, pareha para ng ginagawa ko. Inuuna ko pa rin yung aking foundation. Lagay tayo ng concealer, guys. Kuha na din tayo ng ating pang-contour. Ito yung aking gamit, si e.l.f. na Dark Deep. So, konti lang kasi yung makeup ni Mama Ann is wala masyadong contour eh. Maputi yung kanyang makeup doon. Then, i-blend na natin siya. Mag-powder na tayo, guys. So, mag-powder tayo. Ang gagamitin natin powder is itong Itech. Kasi ito lang naman mayroon tayo, di ba? Pero, mas maganda kasi pag sinet mo yung powder muna. I mean, lagyan mo muna siya ng powder kasi para siyang nagbibigay ng kulay or parang nalalighten niya yung aking mukha. So, yun. Yung pinapowder ko talaga is yung forehead, yung dito sa under eyes, tsaka dito. Then, after that is magkukontour tayo, guys. So, lagyan na natin ng powder yung ating contour. Yung gamit ko is itong e.l.f. na pang bronzer ata ito, guys. So, contour lang natin yung ating nose ng light lang. Konti lang. Parang iset lang natin ba? Hala, medyo madami nga ito eh. Giahak na. Madami. Imbis kunti lang na. Kunti ra kung giingon. Kunti. Then, nasa na yun? Ito yung aking contour brush. Super pigmented naman pala nito. So, contour lang natin yun dyan. Kasi hindi naman masyadong nag-contour si Mama Ann sa kanyang makeup. So, konti lang. Ayan. So, yan na ang ating contouring. So, next na ating gagawin is mag-blush tayo. Gamitin natin to. Konti lang. Ito na naman tayo sa konti. Papadami na naman. Ayan. Ayan. So, after that is ikuha na natin siya, guys. Kunin na natin yung mga powder na sinet natin. Ha-highlight tayo. So, yung highlight na nilagayan niya is yung ilong at saka cheek. Ayan. And then, after that is, ano bang ginawa niya? Ayan, napakulay siya ng nails. Maglagay na tayo ng lashes, guys. So, ang ating gagamitin na lashes is this one. Yan. Hindi ko alam kung anong klaseng lashes, pero wala na kasi akong ibang lashes eh. Ito lang yung mga collection ng lashes ko na free. Kaya, yes na tayo, guys. Okay? So, lagyan ko lang siya. So, maglagay lang ako ng lashes na. I'll be right back. Hi, guys. So, ayan. Nilagyan ko na siya ng lashes yung dito. Pero parang medyo mataas yung lashes na gamit ko, guys. Wala na kasi ako maliit ng lashes, guys. Kaya, ayan. So, ipakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa ito dito. Okay? So, ang ginawa ko is nag-lash muna ako. Nag-curl muna ako ng lash. Okay? After that is nilagyan ko siya ng mascara. So, ito yung gamit kong mascara. And then,
After that is, kumuha ko ng lash. So, lagyan natin ng lash glue yan. And then, ilalagay ko siya. And then, yung sa baba is, kuha lang ako ng itong liner. Liner ko muna siya. Hindi siya masyadong kasi maliit lang. Konti lang yung aking mga buhok dyan, guys. So, hindi siya masyadong halata. But, yan na ang ating final look sa ating mata. So, intense yung kanyang papiluka. But anyway, yung lipstick na nagagamitin ko, I decided to use this one. Parang wala kasi akong lipstick na parang orange lipstick. So, ito yung aking gagamitin na lipstick. Yung lipstick niya, ginamit niya is parang shimmery siya. So, meron akong nabiling ito sa e.l.f. Actually, kwanto lip plumbing gloss. So, ito, gamitin natin siya. A few moments later. Parang ang ngit-ngit-ngit-ngit naman dito. Parang nakulangan ako ng ilaw, guys. But anyway, yan ang ating final look for today, guys. I hope na nakuha ko yung look ni Miss Ann Klutz. Ay, hindi yung talagang look niya, but yung makeup niya na ginawa niya sa video na yun. I hope nakuha ko. And I hope nagustuhan niyo itong makeup video inspired by Miss Ann Klutz, guys. And if you did like this video, guys, please don't forget to like this one. Comment down below kung anong masasabi nyo. And if hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, guys, yes, don't forget to subscribe to my channel. Yes, guys. I am very grateful for today kasi naging 495 na tayo. So, 5 subscribers to go is magpa 500 na tayo, guys. Kaya yes. I'm so excited. Thank you so much, guys, sa inyo kasi sinusuportahan niyo ako. Ito ang ating video for today. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye, guys! Hi, guys! Welcome back sa aking YouTube. Hindi ko talaga alam kung anong sasabihin ko, guys. But anyway, ginawa ko itong ayan! So, another day is another day. Ano daw?